Testing mic. All right. Good afternoon. Welcome to LuvLiNes. Ituturo ko ngayon kung paano pag-set up ng live stream. So, let me check. Check muna natin. Naka-full screen. Nasa demo mode ako ngayon. I'm recording this kung paano mag-set up ng live stream. Nakikita nyo dito yung aking studio. Andito. Nasa demo mode ako ngayon. Sa preview on the left, ito. Nakita nito, ito yung preview kung anong nandito. So, unang-unang gagawin natin is to open natin yung YouTube. Sa YouTube tayo mag-stream. So, punta tayo ng create. Pwedeng dito, go live, or pwede tayong create. So, dito muna ako pupunta sa go live. Yan, go live. Nasa YouTube studio tayo, then go live, and then pwedeng mag-direct sa stream, but mas gusto ko yung dito tayo sa manage stream. Click this one, manage stream. And then you can see schedule stream. Click this one, schedule stream. At dahil meron akong dating live streams, dito ako kukuha ng settings. You can create new kung gusto nyo. Ayan, create new. Pero, mas maganda yung doon na lang ako sa reuse settings. Mamili na lang dito. You can choose any of this, kahit alan. Pero ako dito sa latest. So, yung kahapon nito, yung Friday. At maganda yung settings niya. Hindi wala yung ad setability issue. So, reuse setting na lang. But, pwede kayong gumawa kung gusto nyo ng panibago new stream. Ang gagawin ko dyan, enable monetization. And then, kasi pag monetize, if you're already a monetized channel. So, schedule is Saturday, June 19. And the time is, isi-set natin ang 2:30. And, edit the title. Let's say, Happy Saturday or Saturday Chill, parang ganon. Saturday, mahilig ako maglagay ng mga, this is personification. Yan. Alright, figurative language. Personification tayo. Hopeful Saturday. And then, how to style. Pwede nating ilagay kung ano yung klase yung iyong ila-live stream. Ako how to kasi nagde-demo ako. And it's not made for kids. Pag nag-age restriction, baka mahirap na. So, ganyan na lang. Ganyan lang ang ginagawa kong setting para maganda ang monetization. Okay, so ayan na siya. Maglo-load na yung chat. So, hintayin lang natin. Okay. Ngayon na nakakreate na tayo ng stream, scheduled stream. Kukopyahin natin yung, i-reset ko na lang, i-click ko yung reset para maganda, para fresh. Click ko yung reset. Pero kung meron kang live stream ongoing at nalaglag, wag kang mag-reset kasi yung ongoing live stream mo mawawala. So, just copy na. Copy. Ayan. Successfully copied to clipboard. Ito yung default stream key. Pwede nyong tingnan. Yan. Pwedeng wag. Yan. Yan. Hinahayaan ko na lang yan. So, copy lang. And then, you go back to your OBS studio. I-click na natin yung settings. Kasi last night, nasa Twitch ako. Kailangan kong ibalik siya sa YouTube. Yan. Ang Twitch, ganyan. Lumalabas yung chat doon. So, nandito yung general, lahat-lahat. Naka-default na siya. Hindi ko na ginalaw yung default niya. And click stream. Ayan, yung stream. Service. Click service kasi titingnan. I-service natin. Gagawa tayo ng YouTube live stream. So, YouTube RTMPS. And ito yung stream key na kinopya natin dito. Ito yung copy natin. Default stream key, RTMP variable. Itong una yung kinopya ko. Yan. Yan ang ipipaste natin dito. So, Control A o kaya highlight o lang. And then Control V or right-click, paste. Yan.
So, ang next natin gagawin is, okay, apply. Dito, teka lang, mali. Teka, nagluloko yung mouse. So, nag-ano yung mouse ko eh. Ulit, Control A, Control V, o right click. O right click ko na lang, paste. Nagalaw ko kasi pag-drag ko. Pero nakikita nyo naman siguro on the lower portion. Ito, apply, and then, okay. O, di ba nagbago yung environment. And then, dalawa yung mic source ko. So, ayan, naka-display capture. So, makikita natin, yan, stream. Pwede na akong mag-start ng stream para makita ninyo. At teka lang, ito pa. Pagbukas nyo yung OBS, automatic lalabas ito pala. Ito muna lalabas. So, ang gagawin natin is, reset natin yan. Lagi ko siyang nire-reset. Pagbukas ng OBS kasi lumalabas siya. Yan. Reset, and then close. Yan. So, pagkatapos nyan, punta tayo sa stream. Pwede na natin siyang i-on. Start streaming. At before that, may ilalagay tayo dito. Siyempre, ano ilalagay natin? So, ipoprogram na natin sa left side para dire-diretso na. Dito sa left side, ilalagay na natin yung, kunwari, wala akong music. So, let's put some music. Mag-add tayo. You can see this plus. Itong plus dito, ayan o, na tuturo ng mouse. Plus, and then we add media source. Kasi maglalagay tayo. Add existing kung meron na kayong nakasave. Pero kung wala pa, hanap tayo. Media source 3 muna, kunwari. Okay. And then mag-open ang ating PC. Click loop. And then browse. Yan. Hanap tayo ng music. So we have our music. Ito yung Alicia Shepherd Strawberry Racer. Kukunin ko siya. Open. And then, copy to. I'm going to copy this. Yan. Highlight. Control C. And then, okay. At yung media source 3 makikita natin. Ayan yung title niya. Okay. Pag na-check natin siya, right-click, rename. And then, Control V or right-click paste. Ayan. Enter. Andiyan na siya. So, we will be playing this music. Nasa na? Ayun. Malaki siya. Ito yung image ng ni Alicia Shepherd. So, liliitan ko lang po. And, kung gusto mo siyang ilagay sa likod, yung medyo yung Alicia Shepherd na music Alicia Shepherd as ayan siya. I-right-click lang natin siya and order, move to bottom. Makikita ninyo dito sa left side ng screen. Ayan. Nasa bottom na siya. Ayan, nasa bottom na. Hindi na siya nakikita. And then, pwede natin siya patugin. Alright. Naririnig nyo na nakikita. So, the preview pwede natin liitan. Then, yan. Ganun lang, kagabi. Then we start streaming. Start stream na tayo. Start stream na ako, pero nakikita nyo doon, pag nag-start na ako ng streaming, dito makikita natin matapos siya. Dito sa stream health tayo. Makikita natin yan. And by the way, stream settings, scroll down tayo. Baba na. Ginamit ko yung low latency kasi normal latency, high quality video is better.
don't want to interact with images. Low, if you want to interact in near real time. And ultra low if you want high interaction and engagement. So, not so much interaction ako. Kaya low natin sila. And then, if i-click nyo na yung go live stream. And then, ilalagay ko dito. You'll see on the left portion ng screen. Sa left portion ng mga scene. I go live, ginagamit ko. Pupili ako ng scene. Scene ko na gagamitin lakas ng media source na yun, sorry. Napakalakas, sorry. Alright, napakalakas, pasensya na. Alright. Yan, pag nag-live stream, make sure na ang boses mo ay malakas kaysa doon. Okay. Bago ako mag-live, naka-live na tayo dito sa ating, what do you call this? Dito sa OBS. Naka-live na. Nag-i-stream na tayo sa OBS, pero hindi pa tayo naka-live sa YouTube kasi ayan pa na nakikita natin. Alright, so before that, i-ready na yung ilalagay. Dito sa left side, nakasulat ko dito yung welcome to LuvLiNes. So, ito na yung preview. Yan, welcome, nakasulat. Pag in-slide mo to pa kanan, yun na ang makikita doon sa ating stream. Anyway, ayan, ganyan siya. So, 2:26, 2:30 ang stream ko, pwede na ako mag-start. And, naka-ready na yung aking mga, ito. Ayan, sa preview, naka-ready na. Ganun lang po. Okay, so we go live. Okay, before that, kasi wala pa, 27 pa naman. Pakita ko kung paano, ganito. Yan. Ito, makikita nyo to. Dito. Ayan. Meron na tayong ganyan. So, pwede ka mag-create ng another scheduled stream kung gusto mo pa. Kunwari, mag-schedule stream tayo ng susunod. And ito yung sample ng create new. Create new tayo. LuvLiNes video, ganon. Naka-template ko na to. Ayan. Enable monetization. No, it's not made for kids. So, kung mag-new stream ka, ganyan, gagawan mo ng title, gagawan mo ng description. Ito kasi naka-template na to, automatic na pag nag-type ako, ayan. LuvLiNes live stream, kunwari. LS. Tapos, schedule mo siya ng next day. Unlisted ko muna siya, hindi siya makikita. O, kunwari, makikita natin, pwede mo siyang unlisted, private, or channel members. Or specific channel member. Ito, all channel. Tapos ito naman, 1 star, and then 3 stars. Equivalent kasi ng ganitong star is ito, kaya 3 stars siya. Or, yan, ganyan. So, pwedeng pamilian natin itong stream natin. Kung sino ang manonood, public, unlisted, or private. So, unlisted ko siya as an example. And then, enable monetization, huwag kalimutan yan. And then, we'll set a date, kunwari sa 21, kunwari lang. And then, create stream. Right. So, makikita natin dito sa manage to portion nitong studio. And check natin siya. Let's go back dito sa manage. Okay. So, dalawa na yung ating stream. Unlisted, saka ito. And then, we go here. Tayo. Pasok na tayo. And then, click this one kasi ito yung Saturday. Go live. Yeah. So, we're going live. Yan na. Yan. Nakikita na natin dito sa ating stream. Ayan. Stop streaming, stop recording kasi nare-record ko siya. And, ayun. Nakikita nyo na kung ano ang nasa aking stream. Alright. Okay, so I'm going to slide this now. Dito na siya. Oops.
Ayaw mas live. Pasensya na. Okay. Oh, yan na. Welcome. Yan. Ganun lang po ang kadali. So, thank you so much for watching. Have a good day and God bless. Nag-start na yung aking live stream. And see you soon. Thank you so much. So, ganun lang po ang pag-start, ang pag-create ng live stream using OBS. Sa mga nanonood ngayon, first portion ay nag-record ako kaya naririnig yung boses ko dito. Okay, thank you po. We'll be uploading this soon on how to use OBS to create your live stream. Thank you so much. God bless. And I'll see you soon.